Welcome back mga katanga, at kasama ko ngayon si Ramar Vlogs at saka si Tusi nasa likod. So ang gagawin namin ngayon mga katanga, maghahanap kami ng exotic food sa palengke mga katanga. Tulad ng palaka, salagubang, itik na may galamay. Meron tsaka mga iba-ibang uri ng mga exotic, kung anong makita namin pwedeng kakaiba dun mga katanga, bibilin namin. So tulad ng palakol tol, alam mo yun? Oo, sarap yun. Sa Lagubang, tol. Sa Lagubang yan tol, yung ano kasing tawag dun, sa Laginto no tol? Oo, ang kinakain. So basic nyo yung channel ni Ramar, nagbibigay siya ng giveaway mga katanga, legit per week mga katanga, meron siyang ginagawang video. Then nagbibigay siya ng giveaway tulad ng jacket. Yan mga katanga, legit yan mga katanga, 101%. So basic nyo, at meron din siyang proof na video na binibigay niya yung mga giveaway niya. Hi guys, mga kabigo! So visit nyo lang yung channel ko, Ramar Vlog. So beginner ako ngayon sa YouTube field natin. So kasama ko ngayon si Katanga. So siya yung aking nagsisilbing guide ngayon. Alright. See you! Basically mga katanga, itong video na to, para siyang mukbang. Parang mukbang na talaga mga katanga. So ang gagawin namin, mga exotic food yung kakainin namin. Kasi usually halos yung mga seafood, di ba tol? Laging Yes. seafood. Wala naman gusto namin maiba tol. Yung gustong kumain, makita ng mga tao yung paano kumain ng palaka tol. Di ba? Kasi yung iba tol. Katanga kasi yung mga seafoods kasi, ano na yan, mga usual food na yan. Oo. Subukan naman natin yung pang Pinoy talaga. Pang Pinoy tol. Maganda tol yung pakita natin sa mga tao kung paano kumain ng palaka tol. Kasi yung mga ibang tao tol, nandidiri sa palaka eh. Pero Oo. hindi nila alam tol, kapag natikman nila, sobrang sarap pare. Masarap pa sa manok. Parang chicken talaga siya. Parang tinikman mo. Tsaka yung mga tol, sa ligubang alam mo yun. Kasi nung bata ako tol, kadalasan kumukuha kami ng saligubang dati. Tapos yung tropa ko tol, ano din siya, scientist. So yun tol, binirito niya yung saligubang. Binirito niya, sobrang sarap pare. Adobong adobong tuyo, adobong malangi. Dapin, yung Kapampangan. Usually kasi yung mga bata ngayon tol, hindi na nila alam yung Hindi na ganon. nila alam. Nung panahon natin, yung mga 80s and 90s, yan yung hinuhuli natin sa mga basang dahon, tas yun yung kinakain natin. Ngayon Sarap kasi, nun. Ngayon kasi tol, inuhuli nila yung ngayon, yung jowa nila kung nagbababae o naglalalaki. Ay tol, may tatanong pala ako, para malaman din ng mga katanga. Ano bang mga ginagawa mong content tol? Mga katanga at kabigo, ngayon yung content ko kasi, since madalas ako sa Baguio, gusto kong ipakita yung beauty of Baguio. Yun, yung mga tourist spot doon. And at the same time, yung mga since beginner ako, gusto ko rin i-share kung ano yung mga bagong equipment na nakakatulong sa mga bagong vlogger natin ngayon. So, I hope you can visit and subscribe to my channel, Ramar Vlogs, para at least maabangan nyo yung mga video ko at sabay-sabay tayong umangat sa mga bagong YouTuber natin. Yun. Mga giveaway para sabihin. Meron kasi akong monthly raffle. So since bago ako, meron tayong tinatawag na Road to 100, 200, and so on and so forth. So meron akong raffle na binibigay yung mga jacket from Baguio din na napakamura lang talaga. Pero dito kasi sa Pampanga, triple ang presyo ng mga yon. Kaya yun yung mga pinamimigay kong mga giveaway. Alright, so subscribe nyo na siya para makakuha kayo ng malupit na jacket from Baguio mga katanga. Minsan mga katanga, siya pa yung magdi-deliver sa inyo. Yun yung kagandahan. Ganun ba yun? Free shipping, tol! Free shipping, no? Mahal pa yung shipping sa jacket, tol! Oo, di ba? Ganun magmahal sa mga kabigaw si Ramar. Bakit pala bigaw, tol? Tsaka na nila malalaman. Tsaka na nila. Sige. Pag medyo marami na tayong subscriber. Na-curious din ako, tol. Bigaw. Hindi mo rin alam? Hindi ko rin alam, tol. Malalaman mo yun soon, tol. Sige, tol. Lagi naman nung nanonood ng Ramar Vlogs. Sobrang lupit na mga video niya, pare. Talaga ba?
First on my mind, si Dukes naman ay on fire. Kapag sibus na ang iyong kasama, gusto ko alisin mo sa isipan mo ang mga masasamang alaala. Kasi gusto ko lagi tayo ay masaya, sabay simbihan, pagbuka na yan ang pintuhan. Mag-relax ka dyan, sumandal sa upuan, making jokes like big man. Eto na nagsama-sama, kailangan ngayon ng pera. Gusto ko ngayon ay food, para lahat ng tropa ay good. Kapag nasubukan mo na, welcome to my hood. Hindi ko mapigilan, naisipin ka, umaga tanghali. Kainin ka, simutin pa, hanggang dito ay pagsawaan. Ay, tol! Pre, ginagawa mo dyan? Eto. Nagiging tayo. Hindi ka naman pinakato na milis mo, no? Wala, mamatay lang ko ba? Mamatay na ako pare. Love, darakan dun na. Kapag si kuya, Papaluto ng dalawa, sigurado mananalo. Chicken dinner na naman ako. Biglang nagyaya ang tropa. Umpisa na daw sa Dota. Mabigat-bigat ang kota. Mga patak na nakupot. So eto nga mga katanga, titignan natin yung parking skills ni Ramar Vlogs. Ayan yung mga kadalasan sa ng mga nagmamaneho, no, tol? Mahina sa pagpapark. Yes! Lalo na sa mga beginner. So, dito, tol, driving skills. Level 999. Pero G. Napansin ko lang sa mga sasakyan ngayon, tol. Tao na yung nag-a-adjust sa mga sasakyan, tol. Oo nga eh. No? Kapag tatawid ka, hindi ka nila papadaanin, kailangan ikaw yung mag-adjust. Eh. Dapat sila yung ito, hindi Oo, yung tao. hindi yung tao. So eto nga guys, at nasa palengke na kami. So napakaraming tao dito mga katanga. At ano tol, napansin ko lang dito sa Angeles City pare. Malinis na yung daan, hindi katulad dati. Oo. Tingnan mo pare oh. Oo nga. Sobrang luwang na, hindi ka na mahihirapan maglakad. So napakahirap pong hanapin ng mga hinahanap namin dito tulad ng palaka, tulad ng salibubang, tsaka yung itik po. Ano kasi yung itik tol? Sa English. Ano? Sa English. Oh, Baby chick tol. baby chick, itik na tol. Basta ayun, papakita ko na lang yung picture. Di ako sure kung... Luke TV! Hey, idol, thank you. Pinapanood ko lagi yung channel mo, kaya idol kita. Lagi mo si Stevie. Pati nga pala yung tropa ko si Angelo Grande. Okay. Yan, business. Business lang pare. Tamang business lang si pare. Ayun yung tropa. Kaya. Okay, katanga siya pare. Makakaya. Solid pala yung mga katanga natin pare, sisipag. Thank you. Napakaraming katanga pala dito sa palengke to. Oo, pare, kalat-kalat lang. Oo, kalat-kalat lang sila. So, ito nga mga katanga at paggabi na. So, nilipat kami ng market dahil doon sa hinahanap namin, ay doon sa market na yun, walang ano, wala pong palaka. So, susubukan po namin doon sa kabilang market. Garaji! So, meron po tayong katanga dito. Meron na naman katanga dyan. Woo! Famous! So ito nga mga katanga at nilipat kami ng market dahil wala yung hinahanap namin na palaka dun. So baka nasa palayan pa yun tol. Tumatalon pa, nagpapahuli putik. So ang oras natin mga katanga, paggabi na, 6:14. Ayan. Anong tawag dito tol? Chinese. Chinese, Japanese na. Ano? Chinese food. Chinese mamon. Chinese mamon pare. Nakalimutan ko sa... Bagay combination nito, kape pare. Hindi juice na. Oh, let's go. Tol, ready na kayo? Garaji. Woo! Grabe naman pala dito sa Pangpang pare. Wala tayong mapipwestuhan. Magpapag teka, side muna ako dal. Oo. Ang lawak ng parking pare, ang daming sasakyan. Na tol, alam mo yung spot na to tol, parang may problema ka, mabigat ka na problema. Oo. Pwede mong isigaw dito, no? I want to scream! Yung talagang yung place na tol, yung masasabi mo lahat, yung ano mo, ito yung place na masasabi mo lahat yung gusto mo sabihin.
Ikaw, Dug, sabihin mo na. X! Bumalik ka na! Ito nga mga katanga at walang tao sa palengke. Napakalinis ng mga nagtitinda. Ayan. Kasi mga katanga, halos yung mga nagtitinda ang madaling araw. So, baliktad tayo tol eh. At 6 PM tayo pumunta eh. Imbes na 6 AM eh no. Tol, maipagmamalaki ko yung palengke natin dito dahil napakalinis tol. Oo. Dati tol, sa palengke hindi ka makakapag-tsinelas eh. Dahil Dapat boots. nakaboots ka dahil sobrang basa tapos ang daming parang puder. Pero dito tol, napakalinis tol kung makikita mo. Ayan o. So ito nga mga katanga, ginabi na kami dahil sa kakahanap sa palaka. At wala kaming nahanap na palaka mga katanga dahil hindi pa daw season ng mga palaka ngayon pare. So nasa palayan pa yung mga palaka, malilit pa lang, mga butete pa lang mga katanga. Meron kaming second option mga katanga. So sigurado maano kayo dito, matatakam mga katanga dahil napaka-exotic din to ano tol? Yes, oo. Napaka-exotic din to ng binili namin mga katanga. So makikita nyo na lang pagdating sa bahay. So hintay-hintay lang mga katanga at pauwi na tayo. Garaji! Woo! So ito nga mga katanga at wala kami nahanap na palaka. Humanap kami ng ibang option para kainin ngayon. So ito nga mga katanga at ito yung second option namin. So bumili kami ng fried itik at saka balot. Susubukan lang namin kung ano ang pakiramdam na kainin mo yung anak, kakainin mo pa yung nanay. So ano kaya mas masarap no tol? Alam mo mga katanga, parang feeling ko mas masarap si nanay. Nanay no tol? Oo. Kasi yung balot tol, 'di ba, nanggaling sa itik. Oo. Di ba? Itlog ng itik to mga katanga. So kakainin namin yung anak pati yung nanay. Oo. Mas masarap kasi medyo malansa. Oo, no pare. Mas gusto ko yung nanay siguro pare. Mas Oo, masarap yung nanay. mas masarap yung nanay. So, umpisa na natin tol. Oo. Tikman na Okay, natin. Chop na natin pare. Okay. Tama tol. Solid. Killer na tol. Ulo ni nanay. So, ito po yung ano ni nanay. Ito po yung ano ni nanay. Ito po yung ano ni nanay, yung nanggagaling itlog. Dito lumalabas, yung itlog ng balot. Itlog ng balot. Tol, patingin na ako tol ah. Sige to. Hirap pare. Grabe. Pumapalag yata yung nanay tol. Pare, mahirap yung matigas na yung nanay pare. Makunat na. Makunat na yung nanay. Kamay mo tol, baka Sige to. Shit. Ayan po. Tol, bitawan mo na yan tol. Kamayin na lang natin si nanay tol. O, sige, Kamayin na lang natin si nanay, mas masarap. Subukan natin pare. Malasa siya, no, tol? So mga kabigo, murang-mura lang naman to eh. Magkano nga ba natin nabili si nanay na itik? Isang buong itik, pare. Only 199. 99. 200, pare. Hindi siya malansa. Sarap. Fresh pa si nanay, pare. Masarap dito yung balat eh. Malasa. Balat, malasa yung balat. Sarap oh. Ulo. Naglalaway na si Tusi, pare, oh. Es ko lang dyan, tol. Makakatingin ka rin dito mamaya. Huwag kang pag-alala. Titiran ka namin. Sobrang sarap. So, hindi kasi kami nakakita ng mga exotic food yung palaka, kalagubang. Yun sana yung gusto namin kainin eh, para matikman natin kung masarap. Tsaka yun talaga yung Pinoy foods natin, di ba, tol? Oo, tol. Hindi ka Pilipino kung hindi ka kumain ng palaka. Sa loob ni nanay, sobrang sarap. Yung bandang puwet, yung masarap kay nanay. Tira natin kay kay Katanga, tsaka kay Kabigo. Oo. Ito pala mga katanga, yung nanay mga katanga, napakasarap yung bandang puwet. Kasi halos, di ba, sa puwet, malasa, di ba? Puwet talaga, tol. Kaya napakasarap yung puwet ni nanay. So, titikman natin.
Anong part ba to, tol? Anong part? Body part Breast, na ba breast. to? Breast ni nanay. Breast So, ni tikman natin si tikman natin breast yung ni breast ni nanay. tol. Sorry, pare. Sarap. Parang mas masarap kung May sili, may no? sili, tol. Solid. Makakang putik. So, susubukan natin ngayon, tol. Yung anak naman. Yung anak. Yung anak ni nanay. So, ito. Balot, mga katanga. Alam mo ba yung technique ng pag-open ng balot kung saan yung puwet at saan yung ulo? Oo, pare. Malapad dapat. Hindi. Pag ginulong mo yung itlog, tol, kung saan siya pumunta, doon. So, Doon ibig siya? sabihin, ito yung pit niya. Pero Ah, pag doon siya pumunta, sa kabila. mga ganun yung pit Oo. ng anak, no? Para alam natin kung saan yung may sabaw. Hindi, mga bata talaga, pare. May sabaw, masabaw. Yung mga anak, pare. Oo. Masabaw talaga. Asin. Nasuka, tol. Suka, meron tayo. Ayun. Hindi, okay na to. So, ayan, mga katanga, balot. Balot, Pinoy na Pinoy. Nakakailan ka ng balot, tol? For healthy purpose lang, hanggang 3 lang. Pero medyo malansa yung anak, no, pare? Oo, malansa. Up. Okay, papakita natin yung buong balot. Ooh! Man, ang sarap. Up. Lumagutok yung buto. Sarap pala ng anak. Pero mas gusto ko yung nanay, pare. Sarap si nanay talaga. Oo, para mas trip ko si nanay. Mas masarap si nanay, mga katanga. Si nanay. Sarap? Grabe. Ibang-iba talaga yung Pinoy sa pagkain. Nanay. Tol, takam na si ano. Gulag na ako, tol. Ano natin, tol. Gusto mo naman tumingin, tol? Sagot ka, tol. Ayos na, tol. So, ito nga mga katanga, naubos na namin yung itik at sobrang sarap nung nanay, mga katanga. So, damang-dama ko yung pagkain ko kay nanay. Sobrang sarap, pare. Mas masarap si anak, tol. Oo, mas masarap. Ayaw ko si nanay, tol. Pinasana sa akin yun eh. Yung anak, tol, medyo masarap talaga. Lagi mo na kasing natitikman yung itik. Oo, tol. So, ako mga katanga, first time ko palang makakain ng itik. So guys, kayo kung gusto nyo tikman yun for only 199 pesos, syempre alam nyo naman ang lutong Pampanga masarap talaga. Hindi ko lang alam sa mga ibang place hindi pa kasi kami nakapunta kung ganun din kasarap yung timpla nila. Okay, so thank you for watching guys at huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming YouTube channel, Ramar Vlogs and Dugs TV. Dugs TV! Alright, Okay, bye-bye! thank you, goodbye! Woo!